Panibagong araw, panibagong full storage na naman. Charot! Tara, samahan niyo akong pagtripan yung motor ko. Ang gagawin ko nga po pala ay magpapalit na ang gear oil kay Mio. So ano, tara, watch and learn. Uy, wow, learn. Pala mo naman magaling ako no? At size 10 nga pala yung gagamitin natin pang tanggal ng tornilyo sa gear oil. So ano, tara, game! Samahan niyo kung alisin ang tornilyo pero kailangan dahan-dahan lang para hindi magasgasan ang motor ko. Alam niyo naman, mahal ko yan. Yun na nga, ready na. O diba, tulo na, tumutulo na. Sabi sa kasa, kailangan din palitan ng gear oil yung motor natin. Lalo na kapag lagi natin ginagamit or malalayo yung tinatakbo ng service natin. Parang pag ano lang din, pag mag-change oil ka, diba, para hindi masira yung makina. Ayun, so pinupunasan ko din yung tornilyo niya para pag ipinasok natin doon, ibinalik natin, hindi masisira yung nasa loob. Kasi baka nalagyan ng dumi or alikabok or something na parang buhangin, mahirapan yung gear natin na umikot or masisira. Just correct me if I'm wrong. You know, lahat na lang pinupunasan. Ibalik na natin yung tornilyo para ready na for change gear oil. Kung mapapansin nyo, ginamitan ko siya ng kamay para hindi siya mabigla at hindi malustrid yung tornilyo natin para hindi tayo magkaroon ng sakit sa ulo. Aba syempre, tama na yung nagme-maintenance tayo sa mga oil no, kaysa naman mag-maintenance sa mga paayos-paayos. Syempre, kailangan ng saktong higpit lang. At ito nga po pala yung gamit ko, Yamalup Gear Oil. Hindi ako gumagamit ng ibang brand. So, let's do this! Bago ang lahat, kailangan muna nating alisin ang cap. Patay na, nandyan na yung nagbigay ng motor ko. Don't worry kuya, I got this. Pero, medyo lang. O tara, isalin na natin yung oil nang matapos na. Ilalagay ko pala lahat to 100 ml po. Just watch me whip. Watch me nay. No, watch me whip. Whip. Watch me nay. No, watch me whip. Whip. Watch me nay. At syempre, ibalik na natin yung oil cap. Tapos, i-check natin kung may nag-leak. Syempre, para sure tayo. Isalin naman natin yung oil na ginamit natin or inalis natin doon sa gear. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung anong purpose kung bakit ko isinasalin or save yan. Be practical and wise of course. O ano, tara, samahan nyo na ako. Pandarin na natin to nang matapos na talaga. May gagawin pa kasi ako mamaya eh. Anggoy. Ayun, nagduda pa nga. Chine-check ko kung may leak. Mabuti na lang pagka-check ko at wala naman. Kaya hinayaan ko muna siyang umandar para uminit yung makina niya. Tapos nung medyo tumaga, sabi ko, okay na. Pagkatapos nun, chinek ko ulit kung naglilik talaga. Hindi naman. Sabi ko, babay na. Char lang, hindi pa pala babay. Kailangan pa natin siyang punasan bago natin ibalik sa lungga niya. At ang kailangan kong gawin ay punas. At punas lang ng punas. At itest na rin natin yung headlight, yung warning light, signal light, and blah blah blah. Tapos punas ulit. Punas. Bye-bye! Ay, char lang pala. Hindi pa pala babay. Ayan po yung gear oil na tinanggal natin doon. Kailangan po natin maging wais. Ilagay po natin sa kadena ng motor na isa para maiwasan po natin na masira or maputol yung kadena natin habang bumabiyahe kasi delikado po yun. Lalo na po kapag masyado siyang dry. Sige ka, baka mapano ka rin. Kaya kailangan i-check mo rin yung motor mo. So ayun, goods na yan. Goods na. Thank you, Yamalup. Pagkatapos ng isa, panibagong trabaho na naman. Tara, panoorin mo to. Mabuti na lang may mekaniko akong kuya. Siya yung nagturo sa akin kung paano gumawa ng mga ganto. Salamat sa'yo. Ang problema nga lang, kung yung kuya ko is mekaniko, ako naman is siraniko. Ayan nga po pala yung ginamit ko sa drain plug niya, size 21. Tara, panoorin nyo ko kung paano gawin to. Hindi ako expert kaya wag nyo po akong i-judge. Maraming salamat po.
At bago ang lahat, ipapakita ko sa inyo kung ano yung oil na gamit ko. X-Star Suzuki. Wala po akong ibang ginagamit na brand. At ito po yung oil filter na ginagamit ko dito. So ayun, ayusin na natin yung oil filter cover. Handa na ba kayong makita kung gaano kalinis ang oil filter ng aking motor? O diba? Ang itim, parang kape. Every time nga po pala na nag-change oil ako, nagpapalit din ako ng oil filter. Kasi sabi nila mas maganda kapag pinapalitan palagi ng oil filter. Kung mapapansin nyo, lahat pinupunasan ko kasi ayokong may matirang dumi. Nasa sa inyo na yan kung gagawin nyo rin. I-unbox na natin yung bagong oil filter at tignan nyo kung gaano siya kalinis at kung gaano kadumi yung ginamit ko. Okay, Tams, buwan-buwan ko nang pinapalitan yan ha. Madumi pa din, sobra. Tara, ipalitan natin to para matapos na tayo. Ay, wala pa lang tayo. Wala nang maraming daldal, panoorin mo na lang kung gusto mo, kung ayaw mo naman. At feeling mo hindi para sa'yo to, mag-scroll down ka na lang. Thank you! O diba? Salamat sa panonood. Nandito na tayo sa pagbabalik ng ating drain plug bago natin salinan ng oil. Naku, patay ka dyan pag nakalimutan mong ibalik yan tapos sinalinan mo na ng oil. Matatapon lahat yan for sure. Sayang. O paano? Tara, continue na tayo syempre para matapos na talaga to. Kahit papaano, proud akong ipakita sa lahat na kaya ko rin gawin to at kahit papaano may konti akong kaalaman dito. Hirap kaya nung ipapagawa mo sa iba tapos bukod sa may bayad, pagka uwi mo may gasgas o may sira yung motor mo. Sa isang kasa lang kasi ako nagtitiwala sa Yamaha Kalasyaw. Ang smooth ng trabaho nila dun. Promises die. Kaso kasi malayo sa amin. Kaya, ayun, nagpaturo na lang ako kay kuya kung paano gumawa ng mga ganito. 800 ml nga po pala yung kailangan ko dito at gumamit ako ng 2 galon kasi yung isa wala siyang indicator kung ilan yung ml na ginamit. Kaya humanap ako ng ibang galon para sure tayo na 800 ml yung may lalagay po natin. At tara, salinan na natin to. Okay, tapos na tayo. Isara na natin to. 1 click lang ba to pag pinaandar? Yun o. Mission accomplished! Ngiting tapos na. Goods!